Umpisa na agad mga kaspero at hindi na tayo magpapaligoy. Ito agad yung unang napana natin, isang napakalaking tanigi mga kaspero. Ayun, ang ganda ng pagkatama natin dito sa King Mackerel. At ito yung unang video mga kaspero na papalabas ko, gawa ng 2 piraso lang yung nahuli natin dahil saglit lang tayo nag spearfishing ng umaga at hindi na tayo bumalik. At nakahuli ako ng 2 piraso, kaya dinagdag ko na dito sa full video ng second day natin. Habang hinihila ko ito pataas mga kaspero, tinitingnan ko yung shop ko. Yun pala, malapit nang makawala itong tanigi mga kaspero. Nakalabas na yung flapper, parang nakatusok na lang yung shop, yung dulo ng shop. Kaya dali-dali kong sinisid ito at itinulak ko yung shaft para bumaon ulit. Ayan, kung napapansin nyo, ayan na yung flapper, oh. Ayan, malalaglag na, kaya ayun, tinusok ko ulit. Buti na lang nakuha pa natin mga kaspero. Sobrang sayang kung makakawala ito dahil napakalaki nito mga kaspero. Umabot ito ng 9.8 kilos. Kaya ito yung huli natin nung unang dive natin. Muntik pang mapawala. Buti na lang. Para talaga sa atin to mga kaspero. Laki. Good size to. Muntik na talaga nakawala. Grabe. Noong na-secure na natin yung King Mackerel nating malaki, sumisid ulit ako at eto may 2 napakaamong giant trevally. Ayun, hindi ko alam kung saan yung mas malaki, ngunit pinili ko ito. Sa unahan parang ito pa nga yung pinakamaliit. Pero hindi ko kasi alam kung saan yung mas malaki sa 2 mga kaspero, kaya yun na yung tinira ko. Buti na lang nahuli natin. At ito yung ikalawang isda natin mga kaspero. Pelagic. Grabe. Hindi na ako nag-a-ambush mga kaspero, gawa ng sobrang lalim itong sinisisid ko. Siguro aabot na ito ng 25 to 30 meters. Kaya hindi ako nag-a-ambush, hanggang 20 meters lang ako at doon ako naghihintay mga kaspero. Dahil kusa namang aangat yung mga isda pag meron mga kaspero. Pero pag wala talagang maasahan na aangat na isda. Kaya need talagang mag-ambush. Pero meron naman, kaya easy lang tayo. Ayos, ayan, 2 na yung huli natin mga kaspero. At sa time na to, umahon na ako at nakahuli pa ako ng isang good size na Brazzy Trevally. Bali 3 piraso yung nahuli natin. At itong King Mac na to, bali binili ito mga kaspero. At kinabukasan, nagaya sa akin si Bro Ian, yung tribong Mandaragat dito sa Pangkilatan. At dito tayo ngayon sa spot niya. Ayan siya mga kaspero. Gamit niya invert. Ayan. Same kami, same. Ayos. Mga harvest yan. Si Bro Jojo. 3 kami mga kaspero. Doon tayo mag-umpisa.
Let's go na mga kaspero. Ang ganda ng dagat dito sa spot ni Master Ian. Napakalinaw kahit dito sa tabi. Ayan, mapapansin nyo sobrang linaw ng tubig. Sana hanggang sa laot ganyan yung tubig para makarami tayo ngayong araw mga kaspero. Ayan, habang naglalangoy nga ako dito sa palaot, marami akong nakikitang mga unicorn. Pero hindi naman gaano kalaki, pero abundant talaga yung spot. At pagdating ko dito sa laot mga kaspero, meron agad akong napansin dito na grupo ng dugtod tuna. At buti na lang nakadali pa tayo ng isa, kaya kahit medyo malayo tinira ko na ito mga kaspero. Abot naman ito ng ating demultiplied na pana, kaya ito sapul mga kaspero, tinamaan kahit malayo, swerte. At ito yung unang isda natin sa araw na ito. Sana madagdagan pa ito mga kaspero. Sumisid ulit ako dito sa malalim na part at ito bumungad. Isang grupo ng mga giant trevally. Ang dami mga kaspero. Yun nga lang, imbis pa palapit sa atin, bumalik sila, kaya hindi na ako nagpili pa. Pinana ko na yung isa. At buti huli pa tayo ng isa mga kaspero. Ayan. Good size na yan. Mga kulang-kulang 3 kilo o 3 kilos yung isa, kaya ayos na. May pangbenta na tayo mga kaspero. At pagka-secured natin dito sa isda na ito, meron akong nakita na isang makarel mga kaspero. Ang laki. Ayan oh. At tinutukan ko na at saka pinana. At ayun, gitnang gitna yung pagkapana natin dito sa king makarel mga kaspero. Ang ganda ng mga huli natin ngayong araw. Halos mga pelagic mga kaspero. Ganito talaga yung mahuhuli natin pag dito sa laot tayo magdadive. Siguro bumababa lang ako dito ng mga 20 or 25 meters at doon na ako mag-aabang. Hindi na ako mag-aambush sa ilalim. Doon lang ako sa kalagitnaan at naghihintay na merong dadaan or aangat na isda mga kaspero. At eto, bali umabot rin ito ng 5.6 kilos mga kaspero na king makarel. Pagbaba ko nga ulit, meron akong nakitang dalawang giant trevally. Pero hindi ito giant dahil maliit lang. Dahil umabot lang ito ng 2 kilo. And 2 piraso sila mga kaspero. Ayan, naglalaro dyan sa bato. Kaya ayan, binabaan ko kaagad. Kahit medyo may agos ng konti, sinalubong ko na lang dahil paikot-ikot lang sila sa bato mga kaspero. Kaya pumili ako ng isa at ayun, tinira ko na. Tagusan mga kaspero. Sapol talaga. Iba talaga pag malakas yung pana. Kaya shout out sa ating maker, si Bro Bem Recha, and sa ating chef kay Sir Abraham. Ayan, kay Corsi Spearmaster, and then sa rubber natin, Spirit Rubber, kay Sir Gaga. Ayan, shout out po sa ating mga master, and kay Sir Jeff Red, kay Sir Bobby Gaba, and then kay Sir Von Tasio. Shout out po sa inyo. Ingat po kayo lagi. Ayan, dagdag na naman sa huli natin. Grabe.
Sarap sa pakiramdam pag ganito lagi yung mahuhuli mga kaspero. Yung ganitong klaseng mga isda, mga first class. Kung sa palengke natin bibilhin to, ay talagang napakamahal. Kaya dito ulit tayo, sisisid lang tayo para makaisda tayo. Ayan. Meron agad akong nakitang target. Papalayo na pero 2 piraso. Ayan na mga kaspero, ayun kung napapansin nyo. Akala ko yun lang yung nakita ko. Nung paglingon ko sa baba, mayroon pa palang isa yun. Ayun, kaya yun na yung hinabol ko. Kahit medyo mabigat na yung bit-bit natin dahil meron na tayong king mackerel, dugtong tuna, at saka 2 giant trevally. At ayun, tinira ko na. Tinamaan pa rin mga kaspero. At ito na yung last fish of the day natin. Isang good size na giant trevally. Ayos. Pelagic yung mga huli natin ngayong araw. Bali, ito na lahat mga kaspero yung huli natin. Ayan. 3 giant trevally, 1 dugtong tuna, and then tanigi o king mackerel. Kaya selfie tayo sa mga huli natin mga kaspero. Bali, yung dive natin, umabot tayo ng 4 hours. Ayan. Medyo malayo-layo yung nilangoy namin gawa ng wala tayong bangka. Pero ayos lang. Sulit pa rin yung langoy natin dahil magaganda yung huli natin. At lahat ng yan bininta natin. At goods naman dahil medyo mahal naman yung pagkabenta natin dito dahil 250 to 350 yung benta natin sa mga isda natin mga kaspero. Ayos. Eto na, kikiluhin na natin mga kaspero isa-isa. At eto, unahin natin yung maliit. Ayan. Ito yung pinakamaliit na giant trevally natin. Ayan, kulang-kulang 2 kilo. 1.900. And next natin kikuluhin ito. Oops. Yun. Kulang-kulang 3 kilo rin. 2.900 grams. Ayan. And then etong isa mga kaspero ay yun din, 2 kilos and 800 grams. Ayos. Sa isang piraso pa lang, pera na mga kaspero. Dahil 250 yung benta natin dyan, medyo mahal-mahal na yung isang piraso. And itong king mackerel natin, titimbangin natin kung ilang kilo. Ayan. So, ayun. Umabot ng 5.700 grams pala. Kaya medyo malaki na. Yung bayad nito ay umabot ng 2,000 plus kasama yung isang trevally mga kaspero. At hanggang dito na lang yung ating video. At hindi tayo makapag-shoutout gawa ng nandito tayo sa bakasyon mga kaspero. At hindi natin isa-isa yung mga nagpapa-shoutout. Kaya shoutout po sa inyong lahat. God bless po. Yan, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. And please subscribe, share, and comment lang mga kaspero.